Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay magluluto po ako ng pansit canton. At ito na po ang ating mga ingredients sa lulutuin kong pansit canton. Unang-una, pansit. Itong pansit canton po na gamit ko. Tapos, gagamit din po tayo ng bawang, sibuyas, red bell pepper, celery, chicken, baby octopus, repolyo, asin, toyo, barbecue marinade sauce, at saka mantika. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin ito. Ngayon po, ang unang-una nating gagawin ay maglalagay po tayo ng mantika sa ating kawali. Tapos paiinitin po muna natin ang ating mantika. Ngayon po ay una po muna nating lutuin itong ating baby octopus. Kasi mabilis lang naman po siyang maluto. So, yan po ang uunahin natin. Ngayon po ay hahaluin po muna natin siya. Kung ayaw nyo po ng sobrang laki ng baby octopus nyo, ay pwede pong hiwain nyo na lang po. Siguro hihiwain ko to mamaya ng kalahati para hindi po masyadong malaki. Pero pwede na rin po kung kahit ganito po kalaki. Coconut po kasi ito kapag nasubrahan sa luto. So, kaya inuuna ko po itong lutuin. Yan. Hindi ko po siya niluto masyado kasi mamaya ilalagay ko pa yan kapag mayroon ng timpla yung ating pansit. Tatanggalin ko muna po ito para maigisa ko na po yung bawang at saka sibuyas at saka iba pang mga sangkap. Hihintayin ko po muna na matanggal yung tubig na galing doon sa baby octopus para maigisa ko na po yung ating bawang at saka sibuyas. So, ganyan na po ang magiging itsura ng ating baby octopus. Pero, hihiwain ko siguro ito ng mga kalahati kasi sobrang laki niya. Ngayon po, pagkatapos kong hiwain itong ating baby octopus ay magiging ganyan na po ang itsura. Hiniwa ko siya ng maliliit kasi sobrang laki po nung kanina. So, ganyan na po. Ngayong kumukulo na po ang ating mantika, ay gigisahin na po natin ang ating bawang. Ngayon po na nag-golden brown na yung ating bawang, isusunod na natin ang ating sibuyas. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating chicken.
maglalagay lang po tayo ng konting toyo. Tapos hahaluin natin. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng konting carrots. Tapos hahaluin lang natin siya. Isusunod natin ang ating celery. Tapos hahaluin lang natin. Kakailanganin din po pala nating maglagay ng tubig dito para maluto po yung ating pansit canton. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng barbecue marinade sauce dito sa ating pansit. Yan. Tapos lalakasan lang natin yung ating apoy at hahaluin lang po natin. Ngayon naman po ay isusunod na natin itong ating baby octopus. Tapos hahaluin lang natin. Maglalagay lang po tayo ng konting tubig. Yan, mga ganyan po karaming tubig. Tapos maglalagay po tayo ng konting asin. Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating red bell pepper. Tapos hahaluin lang po natin. Ngayon naman po ay isusunod na natin itong ating repolyo. Uunahin po natin yung mga gulay para maluto po talaga yung mga gulay natin. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating pansit canton. Tapos pahihinaan lang natin yung apoy. Ayan. Tapos haluin lang natin hanggang sa maluto yung ating pansit. Hindi na po kailangan na ibababad natin ito sa tubig kasi mabilis lang namang lutuin itong pansit canton. Hindi kagaya ng pansit bihon na matagal po siyang lutuin kaya kailangan po natin ibabad siya sa tubig. Ayan, pwede na po nating lakasan yung ating apoy para sipsipin niya po yung sabaw.
Ayan, konti na lang po yung sabaw niya. So, ibig sabihin, malapit na pong maluto ito. So, ayan na po ang ating pansit canton with baby octopus. Luto na po siya. Ngayon ay ito turn off na natin yung ating stove para ma-serve ko na po ito. Ito na po ang ating finished product ng ating pansit canton with baby octopus. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!